Sige na po. Ano yun? Sobrang magandang araw po. Okay, magandang araw din sa iyo. Nakalimutan nga na tuloy yung sasabihin ko sa'yo. Nawala na, distract na ako sa'yo. Distract na. Oo, sabi ko. Yung, great morning. Good morning. Good morning din sa iyo, kapatid. Let's go na! Gagaga na! Nag-viral ka dyan. Mga kuwasa, magbabiral to. Anong pangalan mo nung? Lolo Ray. Si Lolo Ray. Oh. Check nyo si Lolo Ray sa Baguio. Panalo yung mga driver dito. Puro active. Masayahin. Sayahin. Matulungin. Tulungan, yan. Honesty. Lalo na sukli, mga sukli. Oo, yan. Babalik pa kahit piso. Yun ang aming heritage dito sa Baguio. Kaya maraming nagsitiwala. Mga pag may naiwan na ibabalik, cellphone man, pera man, anything in the under the sun, it will return unto you. Yan ang magandang tunaran ng mga taxi driver sa Baguio para masaya. Huwag natin kukunin pag hindi atin. Balik natin. Parang Yan, lalo. oo naman. Parang pagpapala, tuloy-tuloy. Mahirap yung sa'yo, kukunin mo yung hindi sa'yo. Kaya, yan. Isa pa ulit lang. Mo, dugay-dugay ka na digdig budong sa Baguio. Tuntok kapag hapon. Ayan na, tinuod man. Ang mga Bisaya man, ang mga bisdak ay magagaling. Tunay ko gani. Lolo Ray, saan ka galing na probinsya? Galing ako ng Leyte, Tacloban. Ang magagaling na mga bisdak, mga Bisaya man. Digdi sa Baguio, mga Oragon, magagaling. Ay, hindi mapatatalo basta bisdak. Magandang samahan dito sa Baguio City. Kaya ito, nakilala ko na naman ng isang Bisaya man. Lahi niya Bisaya pa doon. Tinaod. Ay, tinuod mo naman mga Bisaya. Ay, magagaling din. Wala nang iba, kailangan daw. Bisaya. Para Yan, si Lolo Ray sa taga Leyte rin siya, parehas ni mama ko Leyte, Tacloban. Kaya Bisaya. Proud to be Bisaya, no? Marites. Sa sobrang maritesa namin ni Lolo Ray, nalimutan niyang pindutin yung para sa bill, kaya Nag-down. hindi namin naalala. Parehas, kasi nga nagkwentuhan na agad kami ni Lolo. Marites. Ay, Dong. Bisaya sa Bisaya, tapos kwentuhan ng roots kasi. Kaya yun, mga kosa. Pero ang bait ni Lolo Ray kasi bibigyan niya raw ang discount kasi Bisaya sa Bisaya. Bisayan love, Bisaya love. Yan.